So hi everyone, today's video I'm going to the Vloggers United 2018. I'm so excited! Like, oh my gosh, it's going to be my first time to attend Vloggers United and sobrang excited ako ma-meet yung mga favorite kong vloggers and everyone. Mag-isa lang ako, nakakalungkot, but just go. Dito na ako sa Grab, nagkasadisi kami ni Kuya. Sinalubong ko kasi siya, tapos umikot pala siya. So yun, see you guys. I'm so excited. I'm just, see you. Bye! Hi, Pam! Laya, ano? Dito ka na lang, talaga dito. Kailangan na dito ka dito. Kailangan mo bumili? Dito ka na lang. Mahal naman, Pam. Bumili ka na. Suot mo na yung binili mo. Walang palalaki, Pam. Hi, Paul. Naisha, pa-picture naman. Mahal naman. Isa lang bibiling ko, maliit lang. Sige. Gusto ko lang magka-picture kay Pam, kaya bibili ako. Hi, Sky! Hi, Sky! Take a drive.
Ninay. Thank you! Sila kayo t-shirt ko! Hi, ravendg vlog! Sana mag-subscribe kayo sa channel niya! Thank you. Kasi dito talaga siya makakalawa. Hi! Subscribe to ravendg! Thank you po, Ate.